Yun guys, for today tuturuan ko kayo magpalit ng fuel filter, tapos kung sakaling yung alternative ng hose na to. Ito Toyota Vios, madali kasi ito magkabit guys, mabilis lang siya ikabit. Yung problema lang dito, ang challenging dito itong hose na to. Pag binalik mo siya dun sa pag kinabit mo na siya, medyo mahirap siya. Minsan nasisira siya. So ituturo ko sa inyo magkabit nito, tapos alternative nito. So ang gawin nyo muna, para original naman yung hose, itry nyo muna ikabit to. Kailangan kasi ito walang ano talaga to, walang singaw. Kailangan pag kinabit nyo ito maayos na maayos, kasi konting singaw lang yan, mag-hard starting pa rin yan kasi bumabalik yung pressure. So pag hindi nyo na yung, halimbawa binalik nyo yan at hindi nyo kayang may kabit ng maayos, ang gawin nyo, kabitan nyo ng fuel hose. So ang gagawin nyo lang naman doon, tanggalin nyo to. So ito mahirap din to tanggalin, pero ang gagawin nyo dyan, kumuha kayo ng kutsilyo, yung dulo ng kutsilyo lagay nyo sa apoy, tapos hiwain nyo to, sunugin nyo to. Huwag nyo lang isagad kasi ba masunog yung pinaka-plastic nya. Malito lang yung tatanggalin natin kasi mahirap yung gupitin. So yun guys, napainit na natin. So ito yung hihiwain nyo lang, yung pinaka-hose. Ayan. Para lang masunog siya. Huwag nyo lang isagad kasi para hindi tamaan yung ano. Huwag nyo lang sobrahan kasi baka tamahan din yung ano. Yun. So yun guys, tatanggalan natin siya. So pag natanggalan natin siya, ikakabit natin siya doon sa sasakyan. Papakita ko sa inyo yung alternative niya. So ayun guys, nandito na tayo sa sasakyan. Doon sa mga bagong owner tsaka sa mga matagal na hindi pa aware, yung fuel pump assembly po ng Vios ay nasa ilalim ng upuan. Sa rear, yung rear seat. Nasa ibabaw siya ng fuel tank. Natanggalin nyo lang yung upuan dito, pati yung sandalan. May bolt lang naman yan. Makikita nyo yung bolt dito pagka sinilip nyo yan. Dalawang bolt yan, iangat nyo lang yan. So, tapos ito yung ating fuel pump assembly. Yan, usually may nakadikit yan. Sungkitin nyo lang dito para matanggal. Tapos ayan. So yun guys, pagka magtatanggal ka nito, kailangan nyo na, sa una kong may video ako nito una, ginamit ko rito martilyo at saka flat screw. Yun pwede nyo yun. Kaya lang medyo mahirap kasi yun dahil pagka binalik natin tong cover nito, hindi nagpapantay. Kaya medyo matagal. So kung may gusto nyo naman bumili, ito may special tool. Conduction tool. Tapos gamitan nyo ng breaker bar. So yun, hindi na ako gagamit ng martilyo, breaker bar na para mabilis. Ito, may nabibili nito, apatan. Ito dalawahan, tatluhan, tsaka apat na ganito. So itong gagamitin natin, dalawa lang. Yan. Mamaya ako pakita sa inyo paano ko gagawin. Tapos ito yung kanyang takbo. Mamaya ako pakita sa inyo, baklasin ko muna itong fuel pump. So ito guys, pagka first time nyo magbaklas, pipicturean nyo palagi ito. Make sure na may picture kayo para hindi kayo malito kung saan siya nakalagay. So yun lang naman, hilahin nyo lang to. Tapos lagyan nyo sa gilid para hindi siya makaistorbo. Yan, hila-hila lang yan. Tapos itong wire, so sungkitin nyo lang to, itong lead na to. Yan, tapos sungkitin nyo sila. Pag matigas, gamitan nyo ng pliers o kaya long nose, pitin nyo rito, sungkitin nyo sa ilalim. Tapos yun isa sa tip para malaman nyo kung may problema yung ating fuel pump assembly. Halimbawa nag-hard starting, para malaman nyo agad kung may problema yung fuel pump assembly. Hindi naman sinabing masira ang fuel pump natin. Usually pag nawawalan siya ng pressure, ang isa sa way na pag-test nun, pag hinugot nyo to, itong fuel hose na to. So ito, hilain nyo lang to, yung lock nya. Yan, sungkitin nyo lang. Tapos gutin nyo ng dahan-dahan to. Kapag ito hinugot mo walang gasolina, ang sabihin bumabalik yung pressure. May problema yung either fuel pressure regulator, fuel pump, yung o-ring, or yung fuel filter mismo, may baka tumatagas na, may butas. So katulad nito, dapat pagka walang problema to, pag hinugot mo to, aapaw-apaw yan ng gas, pati ito lalabas dito ang gas kasi sa pressure. So katulad nito, walang lumalabas na gas, wala ring umapaw dito, sabihin may problema yung ating fuel pump assembly. Yun yung isa sa way para pag nag-hard starting tapos nag-check na kayo doon sa spark plug, sa throttle, tapos battery okay naman. Ito yung pinakauna nyong gawin, hugutin nyo muna to. Huwag nyo muna tanggalin to kasi pag tinanggal nyo yun, magdadoble trabaho. Hugutin nyo muna to kasi oras na ito pag hinugot nyo, bumulwak dito yung gasolina at ito maraming laman, walang problema yan, huwag kayo dito magpo-focus. Unless pinaandar nyo, hindi gumagana talaga yung
motor, yung fuel pump mismo, eh ibang issue yun. Pero madali naman sa mag-check nun. Hugutin nyo lang yung fuel hose dun sa harapan ng hood, tapos i-crank nyo yung sasakyan. Pagka sira ang pump nyo, walang lalabas doon. Pero pag may lumalabas naman, walang problema ang pump nyo. Tanggalin na natin siya. Sa bali ito, itong design na to, yung dalawang butas na yan, yan lang tatapot nyo sa lid kung saan siya may ano, yan, sa tank sa cover. Set up nyo muna, tapos sa kanya higpitan. Yan, set up nyo muna, tutok nyo muna din sa kanya higpitan. Higpitan nyo na breaker bar. Ihit kaliwa, counterclockwise. Pagtatanggalin, tanggalin nyo muna itong cover. Sa kanya ang atong ating fuel pump. So usually maraming gas yan, so ibuhos nyo lang, pag inangat nyo, ibuhos nyo na lang sa loob. Yan, dandahan lang. Tapos yung floater, kasi ibuhos nyo lang yung gasolina. O kaya kung meron kayong planggana, pwede nyo itong ibuhos para hindi mga may gas sa loob. For safety, takpan nyo. Kumuha kayo ng basahan, tela, takpan nyo yan. Pero wala akong tela, so yung cover na lang yan, tataan nyo. Ang papalitan lang kasi natin ito. So huwag na natin galawin itong mga to, kasi ito ang papalitan ko. Tapos tanggalin nyo lang to. Puro screwdriver lang gagamitin nyo dyan, flat screw. Ayan. Tapos ito, tatanggalin na to guys, kasi hihilain natin yan. So ito, tapos angat nyo na to. So guys, yung piso kasi nito, pag nakita nyo, ito yung fuel pump niya, yung fuel filter niya, ito tumatagas dito yung gasolina. So pagka gumomba yung pump, lumalabas dito yung gas, kaya nag-hard starting siya. Tapos ngayon pumapalya na siya kasi masyado nang malaki. So yung papalitan natin. Tapos ito yung sinasabi ko na alternative na papalit nyo doon sa original na hose ng fuel pump. Ito ang ipapalit nyo. Ang size nito I think is 5'6". 5'6" to ang sukat nito. Tapos pag bumili kayo niyan, samahan nyo na ang dalawang clamp. Itong clamp na to. Itong clamp na to, samahan nyo ng ganito para additional na pampahigpit. Tapos ang pagsukat nito guys, kung gaano kahaba, sukatin nyo, ilalapag nung ganon. Habang nakalapag na ganon, sukatin nyo kung gaano kahaba. Kasi pag masyadong mahaba to, hindi nyo masasalpak to. Kaya kailangan sakto lang, wag naman sobrang maiksi o sobrang haba. Kailangan sakto lang. Pag pagsusuot kayo, ikabit nyo to, tapos ikabit nyo rin, sukatin nyo muna rito, tapos ikabit nyo rin kung gaano kahaba. Tansyahin nyo na lang, wag lang yung sobrang mahaba, sobrang iksi. Kasi pag sobrang haba yan, lalaban to, hindi nyo makikakabit tong fuel pump, ay fuel filter. Pagkatapos, pag bumili kayo ng hose, dalawa kasi yung fuel hose natin guys. Yung isa, plastic, at saka ito rubber. Yung plastic kasi pag binili nyo yung plastic, pag nilagay natin yun, pag nababad sa langis, ay sa gasolina, tumitikas yun. So ang bibilin nyo yung goma, fuel pump, yung fuel hose talaga na goma, tiba yan. So yun, tatanggalin na natin siya. Luwagan muna natin to para matanggal natin. Flat screw lang kailangan dyan, flat screw. Luwagan na natin, pugutin mo lang to. So yun, okay na siya. Tapos pagtanggal nitong fuel filter, yan, sukitin nyo lang yan. Fuel pump filter po yan. Magkaiba pala yan. Ito ang fuel filter, ito sa filter ng fuel pump. Yan, sukitin nyo lang yan, flat screw. Pati ito. Tanggal na siya, sumama na yung fuel filter natin. Ito yung ating fuel pump. Ingatan nyo ito pagtanggal kasi may mga o-ring yan. O-ring tsaka ito, baka magkamali kayo ng kabit, sisingaw yan. Kailangan tama ang kabit niyan. Tapos yun, may o-ring sa loob, tanggalin nyo. Ayun, may o-ring sa loob, kita sa loob. Ito, may o-ring sa loob, tatanggalin nyo yun. Kasi ililipat nyo yan sa bagong pump. Ito yung o-ring. Tapos ito yung ating fuel regulator. Ito guys, pag ito sira din, isa yun sa dahilan bakit nag-hard starting.
Yan. Kaya dandahanin nyo kasi may mga o-ringan tsaka may mga parang brace. So yun, lilipat lang natin siya dito sa bago. So unahin natin tong o-ring ay fuel regulator. Wala namang sa fuel regulator, ito may filter. Tapos o-ring mauna bago yung may isa pang parang bilog niya na plastic. Ayan, plastic, natatanggal din yan. Huwag nyo pagbaliktarin yan kasi pag pinagbaliktad nyo yan may o-ring din sa ibabaw. Pag pinagbaliktad yan, sisingaw yan. Ayan, pupush nyo lang yan. Ayan, push lang. Tapos balik natin tong fuel pump. Yung o-ring ng fuel pump na tinanggal natin guys, dito nyo ipapasok yun. Huwag nyo ipapasok doon, dito nyo ipapasok sa pump mismo. Pag sinalpak nyo yan, okay na yan. Tapos ayun, may butas. Pag bibili kayo nito, siguraduhin nyo na match yung butas ng fuel pump ninyo at saka ng filter. Tapos pasok nyo lang to, diinan nyo ng gusto para hindi sumingaw. Yun, push nyo maigi to para sumagad yung o-ring natin, para hindi tumagas. Tapos ito, balik nyo yung o-ring nito ng pump sa likod, tsaka itong maliit. Tapos balik nyo na to. Ito, napakadali na maibalik nito. Tapat nyo lang yan. Ito yung magiging guide nyo. Ayan, tapat nyo yan. Ito po yung fuel pressure yan yung magiging guide nyo. Diyan yung tapat. Yan ang una nyo i-lock kasi pag hindi yan na-i-lock, hindi malalak yung iba. Tapos push lang. Ayan, tulak lang. So yun, ganun lang siya kadali. Okay na siya, ikabit na natin siya. Tapos babalik na natin ngayon yung ating assembly. Sa pagbalik naman dito guys, ayun, kakabulan natin tong hose. Salpak nyo lang to, tapos higpitan ulit. Ayan. Make sure na mahigpit. Pag bumili kayo ng fuel hose, pwedeng dalhin nyo to mismo. Ito, para masukat nung sa auto shop yung size mismo nung itong hose na to. Kasi pag baluwag naman masyado, syempre mahirap na higpitan yan. Kailangan sakto. Para pag dinala nyo to, susukatin nila, saktong-sakto yung mabibili ninyo. So ito naman, okay naman ito, sakto. So higpitan ko na. Okay na siya. So ayun guys, kaya suggest ko na ganito sa gamitin nyo. Kasi pag kinabit nyo talaga yung original na hose ng fuel filter, mahirap siya, as in talagang mahirap. Mauubos sa oras yung nun. Kasi kailangan nyo initin yung hose noon para pumasok siya rito. Yun ang pinaka-challenging doon. Hindi nyo mapapasok basta-basta yan dito. Hindi ka to pag gumamit kayo nito, napakadali. Ganyan lang, gugutin nyo lang salpak, lock, kabit agad. Kaya suggest ko sa inyo, lalo na pagka replacement yung bibili nyo na filter, ganito na lang gamitin nyo, mas madali. Kabit nyo muna to, bago nyo isalpak yung para mabilis. Kasi pag nauna yung medyo matatagalan eh. So yun, kabit nyo lang muna yun. Tapos ito, baba muna bago sa ilalim. So ayan siya. Tapos balik natin yung power ng pump. So yun, tapos na tayo guys. Babalik na natin siya sa tank. So yun. Pag binalik na to guys, ang uunahin nyo itong floater. Kasi pag hindi yan inuna, hindi papasok. Nagilid nyo muna. Tapos ito, pag naitali may butas na to, ito yung part na yan. Ito yung tapat nyan. Ito yung may uka rin dito. Ito. Yan yung tatapat nyo yan. Pagka pumasok na to, ikutin nyo, isasagad nyo rito. Pag ilalak nyo yan, isasagad nyo yan. Nakatapat dapat yan dito. So unahin natin itong floater. Floater, tapos yung katawan, and then usog nyo to. Saka nyo ipasok yan. Tapos yun, may arrow naman siya. Yan, may arrow siya kung saan nakatapat yun. So yan, kasalpak na siya. Tapos make sure na yung may o-ring to. Ayan, sa ibabaw ito o-ring. Make sure na nakalapat siya ng maayos. Kasi pag yan hindi nakalapat ng maayos, sisingaw ang pressure. Ang gasolina, mangangamoy sa loob ng sasakyan. Kaya make sure na sarado siya, nakaayos yung yan, kailangan sumagad siya. Tapos balik na natin yung kanyang cover. Tapos pihit ko lang siya ng konti.
Yun guys, mahigpit na siya. So ganun lang siya kadali, basta may proper tools ka, tapos balik mo yung hose. Huwag mong kakalimutan, balik mo yung mga hose. Make sure na naibalik mo lahat ng mga tinanggal mo. So ayan, tapos yung kanyang fuel hose. Ito siguraduhin yung nakasagad, kasi baka mamaya pagkabit nyo nakaangat yan, tapos kinabit nyo yung lock, sa ilalim lumagay yung lock. Pag pinaandar nyo yan, tatalsik to. Kailangan sagad yan, pinutin nyo na sagad. Yan, sagad na sagad before nyo ikabit yung kanyang lock. Yan, so okay na. Tapos kabit natin yung kanyang hose, ay yung kanyang wire. Yan, push nyo lang naman yan. Tapos linisin natin yung gilid kasi lalagyan natin ng silicone gasket para hindi mangamoy. Tapos balik na natin ito. So yun, start natin yung sasakyan. So usually guys, pag bagong repair yun, dalawang crank to kasi hihigo pa yan ng gasolina. Balik, tapos testing nyo ulit. So yun guys. Okay na siya, umandar na siya, tapos papaptayin natin ulit. Usually maghintay kayo ng mga 10 to 5 minutes para gusto nyo matest talaga na kung okay na, para mabigyan nyo ng time yung halimbawa kung may singaw pa doon, babalik yung gasolina. Pero ito hindi ko nagpapakita kasi okay na yan. So yan guys, one click na siya. Isa pa. So okay na siya guys. So balik ko na yung mga upuan, hindi ko na ipapakita. Ganun lang kadali magpalit ng fuel filter. Tsaka yung alternative nga na hose, mas mabilis yun kumpara sa ano natin, sa actual hose niya talaga. So yun lang guys, maraming salamat and please don't forget to like the video, subscribe and hit the notification bell. Thank you, God bless.